Ilongga ako nga gwapa nga nagapuyo diri sa Amerika man nami magkiyay-kiyay sa tagipusoon bugos ang kalipay. Hello mga palangga! Kumusta kamo tanan? Welcome to my YouTube channel, Simplay Ilongga Vlogs. So, karon nga hapon, ipakita ko sa inyo ang sulod sang amon nga RV. So, gani mga palangga, updan nyo ako, samahan nyo po ako para ikutin at para makita po ninyo ang loob ng aming RV. Ito pong RV namin ay hinihila po ng truck kung saan magagamit sa camping o pwede nyo ring tirhan. So, ipapakita ko po ito sa inyo para malaman nyo kung ano po ang kanyang loob. So, wag po kayong aalis. Sama-sama tayong papasok sa RV ni Inday Ilongga. Ilongga, ako nga gwapa nga nagapuyo diri sa Amerika man nami magkiyay-kiyay sa tagipusoon bugos ang kalipay. Welcome po kayo dito sa buhay ni Inday Ilongga sa Amerika. Okay mga palangga, ready na ba kamo para makita ang sulod sang amon nga RV? Dali, off din nyo si Inday Ilongga para makita ninyo kung ano ini ang sulod sang RV nga ginatawag. Are you ready? Here we go! Okay, masulod na kita dari mga palangga sa RV para makita. Okay, mga palangga, ari na ako sa sulod. So, amoy na ang makita ninyong view. Yan po ang makikita ninyong view pag andito po kayo sa loob habang nakatayo sa pintuan. So, ngayon po, papasok na po tayo sa loob. Mag-uumpisa po tayo sa living room, mga kapatid. Ayan po, mga palangga, ang kaniyang living room. May dalawang couches na pwedeng i-convert sa queen beds po. Ayan. Ayan po. Ayan. At saka meron din siyang reclining chairs dito na dalawa. Ayan. Ang dalawang reclining chairs niya. So, yung dalawang couches, pwede yan ma-convert sa queen beds para matulugan ng 2, 4 hanggang 5 katao. At saka yan po ang TV niya. Ayan ang TV niya. Meron siyang fireplace na di-electric po para kung maglamig o tiglamig, medyo init-init din dito ng konti. Pasensya na kayo ng Tagalog ko. Alam niyo naman na Ilongga ako. But then, ganun pa rin yun. So, yan ang kanyang TV at ang kanyang fireplace, mga palangga. So, yan po ang sala dito. So, ikot-ikotin natin para makita nyo talaga. Ayan. So, yan ang living room. Meron din siyang wall clock dito. Para sa orasan, hindi ko pa nga na-set yan eh. Alright, mga palangga, amo inaiya nga living room dere. Makadto kita sa kusina. Punta po tayo ng kusina, mga palangga. So, ito po ang kusina niya. Yan, may dining table. Pag nakaupo ka dito, makikita mo pa rin yung view doon sa labas. May mountain na view doon. Maganda pag umaga nagkakape ka dito, makikita mo yung view doon sa labas. Ayun doon ang view, mga palangga. Ayan. Ikut-ikutin natin. Ayan po. So, yan ang kanyang view sa labas. At ito po ang kanyang dining table. Ayan po ang dining table na maliit. 4 na katao ang makaupo.
Yan, may cabinet din siya dito. May refrigerator din. So, ito ang refrigerator niya po. May freezer sa ibaba. May microwave din. Ayan ang microwave niya. Makita nyo ba ang microwave? O, ayan ang microwave. Tsaka meron siyang oven doon. Ayan. Pwede kang magluto dito. May mga cabinets din na pwedeng panglagyan ng mga pinggan, baso, kutsara at kung ano-ano pa. Meron siyang maliit na island dito. Itong maliit niyang island. Ayan, may sink siya dito. So, yan po so far ang kusina niya. Okay, ito po ang kitchen, ang dining table, ang sink, ang kaniyang microwave. Ito ang microwave niya. Ito ang kaniyang oven na pwedeng lutuan. Ito din ang cabinet. So, may cabinet po siya na pwedeng paglalagyan ng mga pagkain. Parang pantry po to siya. So, yan po mga kaibigan. Punta po tayo sa living room. Punta po tayo sa bedroom. So, ito po ang bedroom. May TV din dito sa bedroom. Ayan. May dresser din siya. Meron siyang dito na cabinet. Dito pinaglalagyan ito ng washing machine na maliit. Na pwede kang maglaba dito. So, wala kaming washing machine dito. Yung kami sa bahay naglalaba. So, yan po. Pwedeng i-hook dito ang washing machine para maglaba. Ayan. Ang bed niya. King bed po siya. Yan, king bed po yan dito. Kita niyo ang king bed niya. Yan. So, yan po ang bedroom so far. May mga cabinet din siya sa taas. Kikita ninyo, ayan ang kisame niya. Yan. So, yan po ang kwarto, bedroom dito. Yan, may mga bintana din siya. May mga bintana din siya dito palibot para maliwanag sa loob. And then, meron din siyang isa pang pintuan dito. Pwede kang makalabas. Ayan, exit. Pwede kang makalabas dito. Ayan. Alright, ang sunod natin nga kadtuan, mga palangga, amo ang iya nga bathroom. So, may nang pertahan. This is the door of the bathroom. Abrihan ta mga palangga para makita ninyo sa sulod. So, amo ini siya. May suga na siya dire. Alright, amo ini siya mga palangga ang iya nga bathroom. Ara, may gamay man siya nga bowl. May gamay nga shower. Haman niya nga shower. May ara gamay man nga espejo dire or mirror. May sink man. May gamay nga cabinet para butangan sang mga kung ano-ano dira nga gamiton sa banyo. So, may mga palangga ang iya nga bathroom sang sininga RV. Alright. So, nakita ninyo, amoy ni siya mga palangga. So, that is the bathroom. So mga palangga, salamat gid sa pag-upod nyo sa akon sa paglibot-libot dire sa amon gamay nga RV.
tani nag-enjoy man kamo. Hasta naman sa sunod, kag hindi ninyo pagkalimtan mga palangga, mag-subscribe man kamo palihog sang akon nga YouTube channel, Simplay Ilongga Vlogs. Palangga ko gid kamo tanan, kag tani maghalong gid kita kung diin man kita nga parte sang kalibutan. Ilongga ako nga gwapa nga nagapuyo diri sa Amerika man nami magkiyay sa tagipusoon bugos ang kalipay Inday Ilongga sang Amerika.